So pag-usapan natin yung traction control. So isa to sa mga feature ng Mitsubishi Pajero na magandang feature siya, nagagamit siya sa off-road tsaka sa kalsada. Kaya lang, pagdating sa sand dunes, hindi siya maganda. So hindi siya kailangan sa sand dunes. Bakit? So yung traction control, pinepreno niya yung wheel kung saan nagkakaroon ng spin. So basically, pagka nangyari to, pag paakyat ka ng mga malalaking sand dunes, makaka-apekto to sa momentum, which is yun ang kailangan mo pagka pumapani ka ng mga sand dunes. So isa sa mga modifications na ginagawa is nilalagyan ng traction control kill switch. Ngayon, yung ECU ng Pajero, meron siyang nakaabang na signal para sa mga naka-rear diff lock. Kasi from the factory, yung mga Pajero na naka-rear diff lock, dinidisable yung traction control pag nag-on ka ng diff lock. So, para ma-off mo yung traction control sa mga Pajero na walang rear diff lock, pwede mong i-simulate yung signal na binibigay ng rear diff lock papunta sa ECU para yung ECU papatayin niya yung traction control. So, yun yung isang modification na gagawin natin. So para ma-access natin yung ECU, kailangan tanggalin natin itong panel na ito. So para matanggal mo yung panel na yan, tatanggalin yung glove box panel, meaning yung glove box tsaka yung frame paikot. Tsaka ito sa ilalim ng steering column, tatanggalin din tong panel na to para ma-access mo yung mga screw. So once matanggal na yung dalawang panel na yan at may access ka na dun sa screw dito, matatanggal na tong panel na to at yung ECU nasa loob niyan. So dun tayo maglalagay ng modification sa wiring para maglagay ng kill switch. Ayan, so may mga screw dito, tatlo. Tapos, dalawang screw sa ilalim. Tanggal na yan. Ito yung screw na kailangan natin tanggalin. Gamit ko po. Ito yung ECU. Okay. So itong connector na to nasa kanan. So meron siyang gray wire. Ito yung wire kung saan tumatanggap ng signal yung ECU para shut off yung traction control. So itong wire na to puputulin natin, tapos ililinya natin papunta sa switch para i-simulate yung diff lock action, na para isipin ng ECU na naka-diff lock siya, naka-on ng diff lock para patayin yung traction control. Okay, so ito ngayon yung ginawa kong kill switch para sa traction control. So ordinary toggle switch. Pwede kayong gumamit ng kahit anong switch na gusto nyo. So ito yung ginawa kong harness. So itong wire na to papunta dun sa ECU. Tapos ito nilagyan ko ng I terminal. Kukonekta natin to sa ground. Para pagka in-on mo yung switch, makakatanggap ng negative signal yung ECU. Iisipin niya naka-on yung diff lock kahit wala naman tong diff lock. So papatayin niya yung traction control. Pagka tapos ka ng mag-off-road, flip mo lang yung switch off.
So, mawawala yung negative signal. Iisipin ng ECU, naka-off na yung deflock. So, babalik niya yung traction control. So, for normal driving. Yeah, kabit na natin. Okay. Alright, so, na-restore na natin. So, ito ngayon ang traction control kill switch. Ayan. Diyan siya nakalagay. Ayan. Ito yung traction control. So ngayon naka normal mode. So traction on. Pagka mag-off-road, flip lang yung switch. Yan. Traction control, ASC, tsaka ABS off. Yan. So pagtapos na mag-off-road, ibalik lang. Yan. Normal mode. Okay, traction control kill switch modification para sa Pajero 4th generation.